Talo tayo nito pag may... Wala kayong makukumbang dito sa pasensya na. Kahit patay ko kami dito, wala kayong makukumbang. Subukan na. Subukan Wala na. kayong makukumbang dito. Masa kalaban nyo sir, masa, hindi kami lang. Masa kalaban nyo sir, pasensya na. Masa kalaban nyo. Ito ang eksena tuwing gabi at madaling araw sa pagitan ng ilang miyembro ng Angeles City Chicken Consumers and Dealers Cooperative at ng ilang kawani ng Angeles City Government at National Meat Inspection Service o NMIS dito sa Pampam Public Market. Hinaharang daw kasi ng mga otoridad ang mga karne ng manok na hindi dumaan sa bagong slaughterhouse ng syudad. Meron po tayong katayan. Dati ito kate sa ating katayan dyan. Opo, hindi lang po sana. Kasi hindi po kami na-inform dito sana. Miniting. Oo nga. Biglaan po yung parang bypass nila man kami. Ano ba yan? Nagkaroon po ng meeting yung nakarang linggo, sir. Pakiusap ng mga dealer ng poultry meat, pakinggan ang kanilang panig upang maiwasan ang tumitinding tensyon gabi-gabi. Ayon sa isang miyembro ng kooperatiba na si Vicky Roque, may pagkakataon pa na sa kanilang pagpalag ay pinagbantaan ng kanyang mister na aarestuhin. Sila kumpiskahin lahat yung manok na nasa harapan. May narinig pa po ako ha. Ang gusto raw ata ipaposas pa yung asawa ko. Kaya lang ho, yun yung pangyayaring yun, harassment na po yun eh. Giit pa nila, hindi raw sila pabor na idaan ang kanilang mga produkto sa naipatayong modernong slaughterhouse dahil hindi sila nakonsulta dito ng city government. Dagdag pa ng isang miyembro nila na si Precious Regala, tila sila ay naitsapuwera kahit na sila ay direktang apektado ng di umano'y namomonopolyong katayan. Pinipilit niyong ipasok sa slaughterhouse na ginawa niyo, kami ang nagtitinda or nagkakatay ng mga manok na gusto niyong sumunod sa kagustuhan niyo. Hindi niyo po kami tinanong o kinonsult about your project. Hiling lang namin po kahit na minsan man lang makipagharap sa amin at makipag-usap upang maunawaan niya kami. Subalit kahit minsan po hindi kami pinagbigyan mayor natin. Para sa chicken dealer na si Marvin Miranda, palaisipan daw papaano na itulak ang 14 pesos kada manok na slaughtering fee. Kung susumahin daw kasi ay gagastos ng higit 300,000 kada araw ang kanilang samahan sa dami ng kinakatay na manok na aabot sa 22,000. Ang una sir, affordability ang pinag-uusapan dito. Affordability which means 14 pesos ang benchmark ng patong. At may incremental ho yun na not more than 10% yearly. So, bilyon-bilyong piso po ang pinag-uusapan dito for 25 years. Kukubain ho kami. Problema rin daw nila ngayon ay kung saan hahanap ng mapapasukan ang mga matadero ng chicken dealer. Mawawalan rin umano kasi sila ng trabaho dahil ang kumpanya na may hawak ngayon sa slaughterhouse ay may bit-bit na sariling tagakatay ng manok. Halimbawa po kami, may 20 trabahador po kami. So, ang magagamit na lang po namin, 3 na lang. So, yung 17, tatanggalin ho namin. So, karamihan po sa aming mga dealers, ganun ang sitwasyon. Apela ng Angeles City Chicken Consumer and Dealers Association sa city government, pahintulutan silang magkaroon ng local permit para sa mga existing na slaughterhouse. At kung hindi naman pahihintulutan ay magkaroon sana umano ng mas reasonabling presyo sa singil ng modernong slaughterhouse. Sinikap ng news team na ipaabot ang kanilang hinaing sa tanggapan ni Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. Dito nagpaunlak ng panayam sa telepono ang Chief Advisor na si IC Calaguas. Unang punto niya, hindi umano na isa pribado ang slaughterhouse at ito'y pumailalim lamang sa 25 taon na Build, Operate and Transfer Agreement o BOT sa pagitan ng syudad at ng Kabanatuan AECA Agro Ventures Incorporated. Public pa rin yung property. Kaya lang, ang nangyari dyan, dahil nga napakalaki ng kailangang pera para i-rehabilitate itong ating slaughterhouse. Kasi when you say rehabilitate, dapat yung pinakabagong equipment ang ilalagay dyan. Kaya naisip ng gobyerno, ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng Bids and Awards Committee na i-explore yung build, operate, and transfer.
So yan ay nasa Republic Act 6957. Hindi rin daw nila mapapahintulutang mag-operate sa ngayon ang iba pang slaughterhouse sa syudad dahil hindi sila compliant sa atas ng batas, partikular na sa usapin ng septage at waterways management. Lahat ng existing ngayon sa slaughterhouse natin problema. Una na sa compliance sa DENR kasi wala tayong wastewater management system. So yung mga dugo, yung mga nilalabas na dumi dyan sa slaughterhouse, diretso yan sa creek. So kung titingnan mo, pag upo ni Mayor Lasatin, lahat ng violation nasa existing slaughterhouse natin. Nanindigan din si Calagwas na wala umano silang pinapaboran kundi ang kapakanan ng taong bayan pagdating sa usapin ng food safety. Alinsunod daw sa Republic Act 9296 o ang Meat Inspection Code of the Philippines at maging ang Animal Welfare Act. Ang sinabi dito sa Meat Inspection Code of the Philippines, dapat ang slaughterhouse po accredited na National Meat Inspection Service. Wala rin daw katotohanan na walang nangyaring konsultasyon sa pagitan ng chicken dealer dahil nagkaroon umano ng dialogo sa market administrator mula nang maitayo ang katayan. May kasunduan din daw na i-absorb ng bagong slaughterhouse ang mga mataderong tatamaan ang kabuhayan. During the construction of the slaughterhouse, nakipag-meeting na ang slaughterhouse committee at I think pati ang market, at nabanggit na nga sa kanila na pinaabot na nga yung message ni Mayor Lasatin na lahat ng workers nila na taga Angeles City i-absorb ng bagong slaughterhouse. Sa panig ng National Meat Inspection Service o NMIS Region 3, discretion na ng local government unit kung bibigyan pa ng permit ang mga maliliit na katayan ng manok kahit na may existing na slaughterhouse ang syudad. Nangyayari din kasi umano ito sa lungsod at ilang bayan dito sa Central Luzon. Ako ng very typical na example is Marilao, Bulacan. Marilao, Bulacan po, napakadami pong dyan, madami pong mga katayan ng manok dyan. At hindi lang po nag-iisa. Gaya po ng sabi namin, yung pag-i-issue po ng business permit po ay prerogative po ng ng local government unit po through ng local government. Kung sakaling dito sa Angeles po ay ang nabigyan lang po ng business permit ay isa, I think may wisdom po ang local government unit dyan. Nagkaroon na rin umano ng pagpupulong ang NMIS at ang chicken dealer sa Pampang Public Market. Dito na pag-usapan na raw na malaking issue sa industriya ng katayan ang kawalan ng business permit, kaya wag na raw sanang hayaan pang humantong sa kumprontasyon ng problema. In short po, sinasabi namin sa kanila na huwag na sana natin paratingin dito sa ganitong klaseng confiscation. Meron naman po tayong batas na very clear naman po na wala silang business permit to engage in slaughtering of animals, nangangahulugan po na talagang nako-compromise din po talaga dito yung hygiene and sanitation po ng and food safety ng mga manok na tinitinda po sa palengke. Samantala, batay sa Sangguniang Resolution Number 9333A S2020, unanimous ang naging pasya ng Konseho ng Angeles City sa Build, Operate and Transfer na 25 taon na ipinagkaloob sa kabanatuan na ECA Agroventure Incorporated na pagmamayari naman ni Richmond Davin Lim nitong June 23 ng taong 2020. Paulo G. Santos, CLTV News.